Sige, habulin nyo, amo nyo. Hinahabol nyo, amo nyo. Sige, cute na mga asong to. Ang kainit-init ng panahon. Napaka-traffic mga lods, ha. Dito sa may crossing Kalasyaw, sa may Jollibee mga lods. Ang traffic, ha. Grabe, traffic ay sinarandala ay jagay kinay. Right, kuya ay mula makakaliko. Giveaway ka nga po, sinarandala. Traffic dito sa may Kalasyaw, crossing Jollibee. Pupunta ako ngayon ng Dagupan sa may Motorstar. Bibili ako ng kadena nitong Sniper 150. Ay, dito na tayo sa may crossing na naman. Yung kaliwa papuntang UL mga lods. Diretso tayo. Traffic light, haba ng pila, oh. Dito sa may, oh, yun, nag-green. Ito na naman tayo sa may SM Center Dagupan mga lods. Babagsak na yung ulan. Okay lang yung medyo mabagal tayo, huwag tayo madisgrasya. Grabe. Ayan mga lods, pauwi na tayo. Dito, galing ng New Star, galing ako ng New Star, pauwi na ako mga lods. Grabe, mukhang kapatak na yung ulan. Init ng panahon. Kapatak na yung ulan pero mainit pa rin. Grabe, tagaktak yung pawis natin mga lods. Ay, hay. Traffic talaga dito. Uy, nagdidilim na yung langit mga lods. Huwag ka munang umulan, makisama ka naman. You don't know I love you the most. Yeah boy. I'll always be there. Tumingin ka sa aking mga mata. Nice. At hindi mo nakakapatang Pinoy. Pagputihan mo pag-asa. There's something about the way you smile I can see forever. Hello po. You're beautiful.